Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Tanghali o gabi, lahat sana po kayo ay nasa mabuting kalagayan at sa araw-araw palagi, at sana malayo kayo sa mga disgrasya kapamakan sa araw-araw, at huwag makalimot magdasal sa araw-araw bago matulog sa gabi. Sana po ay ang ibabagi kong mga orasyon ay dapat niyong pakaingatan at i-share po niyo sa iba para matuto po sila. Sa mga baguhan po, sana po tangkilikin niyo palagi itong YouTube channel ko at huwag makalimot mag-subscribe. Maraming salamat po. At sa mga kababayan kong taga Pangasinan, Masantos, Kabuasan ug Tulabi si kayo namin ditan. Kumun maksil sulaman yun amin ditan. Bago ang lahat ay mag-subscribe po kayo sa lahat kong video at like and share, at pakipindot na rin po ang bell icon para updated kayo palagi sa aking susunod na video. Maraming salamat po. Bago ko umpisan ang video kong ito, shout out po kay Bike Tayo Kabayan, at sa inyong lahat shout out po. Ginawa ko po itong video kong ito upang maibagi ko ito sa inyong lahat, ang aking mga kaalaman sa spiritual at mga orasyon, para po ako ay makatulong at magagamit po ninyo pangailangan sa araw-araw. At matulungan nyo na rin po ako sa aking YouTube channel. Hindi po maganda pagkagawa ng aking YouTube channel, wala pong edit, pero ito ay mga buhay na salita at hindi po gawa-gawa lamang po. Sana po pakiingatan at huwag ipagyabang. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ang i-share ko po sa inyo ay yung kapangyarihan, orasyon, balabal ni Kristo, tagabantay ng bahay. Iwagan ng Pangasinan. Ang pamamaraan po, pumisto kayo sa loob ng pintuan at inyong bahay sa naparap, kalooban ng bahay, at sambitin ang salitang ito. Pagbilinan ng ganitong pamamaraan, huwag mong pahintulutan na makapasok sa loob ng aking pamamahay ang mga magnanakaw. Sa mga nagdalang tao naman, mahirap mga anak, ay ganito po ang inyong gagawin. Isulat lamang po ang mga salitang ito o orasyon sa panyong puti, at ilagay ang panyong ito sa tiyan ng nadadalang tao, at sigurado po ang madaling mga anak ang babaeng buntis. Pagpapalayo po sa mga masamang espiritu at gamot rin sa mga sakit sa katawan, pamamaraan, ilagay lamang ang panyong puti na may sulat na orasyon sa katawan ng may sakit at lalayo ang masamang espiritu, o ilagay lamang ang panyong ito sa tapat ng sumasakit na siguradong po na mawawala ang sakit ng aturan, at maaari ring ibulong sa mga salitang ito sa bawat dulo ng panyong ito sa tapat ng sumasakit na sigurado pong gagaling ang sakit na yaon. Narito po ang salitang napakaloob sa banabal ni Kristo. Isus aknum, Isus matam, Isus manum, Isus madam, Isus mitam, Isus sari pilatus, Isus adonam yam, Isus haluktam, Isus libre amang kabahok nom. 3 beses po salin at higit po sa ginawa pong sinulat sa puting panyo. Iyon pong ikukuhan nyo sa buntis o sa mga masamang espiritu, magawit po sa araw-araw. Isus aknum, Isus matam, Isus maguam, Isus madam, Isus mitam, Isus sari pilato, Isus adonam yam, Isus saluktam, Isus libre amang sabahok nom. Yan po ang orasyon na
maganda po, kapangyarihan, orasyon, balabal ni Jesucristo, tagabantay ng bahay. Iwagan ng Pangasinan. Napakabisa po yan. Aking ibabagi sa inyo. Sana po palagi yung pakaingatan at iwag ipagyabang aking mga ibinabagi sa inyo mga orasyon. Sana po lahat po ng aking mga binabagi, sana po ikon nyo po, tingnan nyo po maigi. Napakabisa po ito. Hindi po ito gawa-gawa lamang po na ginawa po, kundi ito'y pinagkakalob po sa inyo para makatulong po ako at matulungan nyo rin po ako sa lahat ng aking mga video. Sana po wag makalimot mag-subscribe at pakipindot na rin po yung bell icon para updated po kayo palagi sa aking susunod na video. Maraming salamat po sa inyo. Shout out po kay Kabayan, Bike Tayo Kabayan, at sa inyong lahat shout out po. Maraming salamat po.